Ano to? Cameraman ulit. Nakamano tayo na ano, race. Tintalan 6. Anong drop na? Yan ang practice natin. Diba? Ayun na kayo. Shout out kay mama ko pag natimplang ako.
lang. Bakit? Oh, grabe. Ingat. Nice, Candy. Chain drop. Oh! Casing. Off camber. Ooh. Walo. Pa. Takaklit. Yan, video tayo ng elite. Punta tayo sa may step section. Saka na tong jumps pagbalik nila. Or pwede rin. Hintay lang natin. Oh. Oh.